Kapag nawala, doon lang nakikita ang halaga. This life we've all been waiting for. This life I'm not Meron talaga mga bagay na kung kailan nawala sa buhay mo, doon lang natin ma-realize na importante pala to sa'yo. Tulad na lang mga taong dumating sa atin. Kaso, hindi natin magawa ma-appreciate kasi nga nakafocus tayo sa ibang tao. Sa taong gusto natin, di ba? Yung tipong siya yung nandyan palagi para sa'yo. Kaso, nagagawa mong baliwalain kasi nga, iba yung hanap mo. Yung tipong lagi siya nagpaparamdam sa'yo. At nang dahil doon, naririndi ka sa kanya, nakakulitan ka sa kanya. Yung sobrang nakatuon yung pansin mo sa iba, hindi mo nakikita yung worth niya. Yung para bang take for granted mo na lang siya. Kasi siya yung palagi nandyan sa'yo kahit hindi naman siya yung gusto mo. Tapos, dumating na lang yung araw na lumayo siya sa'yo at walang paramdam. Patay, lagot. Dahil nasanay ka before na siya yung lagi nandyan for you, yung lagi kang tinatanggap ng message, todo papansin, pero dinedela mo. Kasi nga, naiinis ka sa kanya yung time na yon. Diba? Bigla mo na lang marirealize na kawalan mo pala siya. Shit! Dapat ganito, dapat ganyan. Fuck, ang tanga ko. Yung magigising ka na sa katotohanan dahil sa pagbaliwala mo sa kanya noon. Ano, loser ka. Kasabay na pagkinis mo sa kanya before, nasanay ka na rin pala. Diba? Oh, kasi ibang gusto mo, iba yung hanap mo. Hindi mo na-realize yun ngayon. Diba? Kaya kung kailan nawala siya sa'yo, dun mo lang nakita yung worth niya. Totoo pala yung sinasabi nilang, kapag nandyan, nagagawa natin itaboy. Pero pag nawala, hahanap-hanapin natin. Diba? Yan, diyan kayo magaling. Sa sobrang pag-priority mo sa ibang tao, hindi mo nakikita yung ibang taong may pakialam sa'yo at sa buhay mo. Kaya pag nandiyan pa, pahalagahan mo in a way na nagagawa niyang manatili sa'yo. Hindi naman kayo akma ng nararamdaman sa isa't isa dahil siya maaaring may nararamdaman para sa'yo at mas may pakialam sa'yo. Be thankful ha, be thankful kasi andyan pa rin siya sa'yo at nagstay siya. Wag na wag mong babaliwalain dahil lang sa ibang tao. Dahil lang sa ibang tao na gusto mo. Kasi kapag umabot sa puntong nawala na rin siya sa'yo, bigla mong marirealize na mahalaga pala siya sa'yo. Mahalaga pala siya sa'yo kasi siya yung nandyan nung time na alam niyang kailangan mo ng makakausap. Diba? Huwag mong i-take advantage yung presence niya para lang gamitin pag bored ka o kakausapin mo lang pag gusto mo or may kailangan ka. Dahil pag nawala yan, masakit sa part ko. Bye! I love you! Mwah! I now have complete permanent results right now. I have extremely noticeable results that I can see with my own eyes. I am filled with extreme confidence.